Hello guys, this is Nolilyn and welcome back to Liam and Danny's channel. So, bumili kami ng dishwasher. 2 weeks ago, pumunta kami ng SM and tumingin kami ng dishwasher. May dalawang brand akong tiningnan doon. It's Tekno and Elba. Pero yung gusto ko lang talaga is yung countertop. Kaya ang binili ko yung countertop lang. Kasi yun lang yung pasok sa budget. So, yung Tekno is around 18,995. And yung Tekno is also white yung color niya. Yung Elba is silver. Kaya mas nagustuhan ko yung Tekno. So, dun sa SM na pinuntahan natin sa MUA, hindi siya available. Kasi ang available lang dun ay display. Kaya lang hindi ako bumibili ng display guys. So, pumunta ako sa ibang branch. Actually, bago ako pumunta ng ibang branch, nag-check muna ako sa online kung meron silang available. And sa Bacoor lang ako nakakita ng Tekno na available. And finally, ayan na ang aking Tekno. Ayan. So, ni-review ko yung Tekno kung paano siya gagana, saka yung mga dishwasher detergent na pwede sa kanya. Kaya samahan nyo ako and ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginamit kong dishwasher detergent para dito sa aking Tekno dishwasher. Loading the salt. And we're using Maximus dishwasher soap for this one. I-fill lang natin siya hanggang sa mapuno siya. So, I'm not sure kung gaano kadami yung ilalagay. So, yan. We filled it for siguro mga half kilo until napuno na siya. Ayan, oh. So, puno na siya. Ayan. So, okay na yan. So, this is like 3 kilograms. So, siguro mga half kilo yung nilagay na. Okay, so, eto na siya. Nakaayos na yung mga hugasan namin. And then, we're going to load now the detergent. And we're using, ito, we're gonna try this. I think this is Ava powder kasi medyo mura siya. And about 1 tablespoon. Yan. So, 1 tablespoon yung gagamitin namin. So, 1 tablespoon and then we're gonna use rinse aid
also kasi we're using the 90 minutes cycle. So that's where you're gonna put the original. Just fill it up. Block na siya. Block na ba? Ano ba? Kanina pa siya. Hindi kasi yun yung max. Okay. So, yun. So, may indicator kasi dito. Dapat magba-block siya. And then, yun nga yung max. So, we fill it up kasi sasabihin naman niya kung kailangan niya nang mag-refill. May indicator din siya sa machine sa labas. Okay. So, I think we're good. Ito 1 tablespoon lang. So, not sure if uubusin niya yan. Okay, so try na natin. And then, alright. Oh, wait. The brand that we're using for range 8 is Akiba. Ayan. Ito yung na-search ko kasi na mas mura din siya. So, we're just gonna try this brand. And, okay. Ayan, so, nakaano siya? Saksak na. How about the faucet? And then, buhay na rin yung faucet. And, okay, so, on na natin siya. Ayan. So, see, yon light indicator yon for the salt. Then, this one is, Rinse 8. this is for the rinse 8. This one? So, Salt. So, bakit naka-red siya? ano talaga minsan may ilaw na Okay. kahit minsan. Alright, ayun. And, ayun. So, and then, we're gonna use program. Yeah, we're going to use the 90 minutes. Okay, so, go na. Ayan, and see you in 90 minutes. Okay, so, 90 minutes pass na. So, tingnan natin kung yung so I turned off the faucet na and pati yung saksak ko yan so kinagtay ko na siya and it's quite a bit hot pero so medyo mainit siya. Check natin ano siya. Mainit pa siya as in tubig pa siya. Hindi siya pa ganyan ka-dry. Pero mainit siya. Okay din yung linis na using this one, this Ava detergent and Akiba is 8. So yan yung mga ginamit ko, and of course I had to put this one. I had to put dishwasher salt para sa since yung water namin is yung water kasi namin galing sa deep well, so kailangan may salt, ganon. Kung ano siya kaganda sa glass. Look, ang ganda. Linis, no streaks at ayan, masyang streaks and then spots, wala naman. Yun lang, parang hindi siya masyadong
siya ganun ka-dry. Kasi nga 90 minutes yung ginamit natin. Pero okay naman. So, okay naman na to. Okay na siya. Okay, there's one more. So, yan. Diba? Ang linaw. So, yan yung linis nung may kasamang salt, detergent, and rinse aid. Yan. So, yan yung full na linis na. Yes, naglilinis. Naghugas pa rin po kami. Ito, yan, pinapatry namin. Naghugas pa rin kami manually para sa mga malalaking object. Ayan. So, kailangan pa rin namin ng dishwashing liquid. Ayan, gamit namin ay joy. So, binalik na namin yung laman niya. And as you can see, ayan pala, open yung detergent dispenser. Ayan, wala na siyang laman. Pero yung rinse aid, may laman pa. Ayan. Pag color black siya. Ayan. Indicator niya, may laman pa siya. So, nag-dispense lang siya ng kailangan niya. Although, ang dami natin nilagay. Ayan, may punong-puno pa siya.
So, there you go guys. Nakita nyo na kung paano ko ginamit yung mga detergent na binili ko sa aking Tekno Dishwasher. And, yun nga. So, yung unang ginawa namin is, dahil ang tagal nga ng delivery ni Tekno ng aming free dishwasher detergent, nag-DIY na lang kami using Joy. Ayan na. So, yung DIY namin is 3 patak ng Joy and then baking soda. So, yun yung ginamit namin. And nakita nyo naman na okay naman yung linis niya, 'di ba? So, kung wala kayong dishwasher detergent at kailangan nyo na talagang maggamitin yung dishwasher nyo, pwede nyo namang gamitin yun. Pero, hindi ko yan ina-advise na lagi yung ginagamit. But, it's for emergency use only. So, ito yung mga nabili namin sa Lazada. So, sa Lazada ako bumili kasi mas mabilis yung delivery niya. So, yung dishwasher kasi namin, ayan, kami na yung nag-install. So, madali na naman siya install, guys. Ayan. Parang washing machine lang yung pag-install sa kanya. Ayan. So, dito namin siya nilagay sa katabi ng aming automatic washing machine. Kasi ayoko nasa counter. Kasi nga, wala na akong space doon. So, dito na lang. Ayan. At saka dalawa kasi yung ano namin, yung gripo namin. So, pasok naman siya and may saksakan dito. So, mas nakatipid ako ng space sa counter ko. Ayan. So, maliit lang yung binili ko. Counter lang kasi ayoko nung 2-layer kasi hindi naman kami ganun kadami gumamit ng plato and hindi naman kami ganun kadami. So, baka matagal pa namin mapuno yun. So, ito, at least ito, siguro within a day, napupuno na namin. Or, kapag marami talaga kaming, marami kaming hinuhugasan, 3 times or 2 times a day. Ayan. So, pag naglalaba kami, hindi na namin ginagamit muna yung dishwasher. Para makatipid lang ng kuryente. Or, minsan, pinupuno na lang muna namin. Okay, so, yung una, so ito, bumili kami sa Maximus. Ayan. Ito yung dishwasher salt. Kasi wala talagang akong makitang ibang dishwasher salt, kundi sa Maximus lang. So, 2 days lang naman, dumating na. So, ito, na-try na natin to. Ayan. Yung linis niya, guys, okay naman, maganda. So, pakita ko sa inyo yung, yung nalinisan, nagamit yan. Ito yan, no? Ayan. So, diba may ano dito. Ito, bago to. Kakabili ko lang nito. And, tingnan mo naman. O, diba? This is melamine lang. So, melamine, pwede siya sa dishwasher. Ayan. Sa dishwasher safe siya. Ang mga dishwasher safe ay yung ceramic, yan, melamine, at saka mga glass, mga metal, spoons, yan. Huwag kayong gumamit ng wood or plastic, hindi siya pwede sa dishwasher. So, nagkakapaghugas pa rin kami dun sa counter kasi kailangan namin maghugas ng woods and plastic. Ayan. So, pwede rin sa dishwasher ang mga Tupperwares. Ayan. O, diba? Ang linis, o. Ayan, o. So, ang ginagamit kong setting ay 90 lang. Ayan. Kasi nga, 90 lang. 90. Ayan. 90 lang. Ito. Ito lang kasi, parang feeling ko masyado namang malinis na yung iba, yung 180. Or, ngayon, kung wala kang rinse aid, ayan, 30 minutes. Yun. Hindi niya kailangan i-dry. So, yun nga. And then, ito, nabili ko din sa Lazada. This is Aba. Yeah, this is Aba brand. Ayan. Maganda din siya. So, and then, ito yung binigay ni Tekno, diba? Finish brand. So, maganda din yung linis niya. And then, I have 2 rinse aid. Yung una is yung Akiba. Ito yung pinakita ko din sa inyo na nagamit ko. And then, yung bigay naman ni Tekno na free eye finish din. Which is,
okay naman sila pareho. Kung tanungin ako kung ano yung magandang gamitin, parang wala naman silang pinagkaiba. Nakakalinis naman sila lahat. Yun lang, itong Ava na to, mura siya. Parang nasa 300 plus lang siya. While finish yata is parang nasa 600. Hindi ko sure. Research ko kasi libre nga lang siya, pero medyo mahal siya. And then yung Akiba, mura siya. So kung bibili ulit ako, it would be this one kasi wala naman siyang difference. Ayan. Pero syempre kailangan mo yung salt. Yung salt, ayan. So kailangan mo yung salt. Ito, kailangan mo talaga yan. Kasi kapag, lalo na kung ang water nyo ay deep well. Yan. So, deep well kasi yung sa amin. So, kailangan namin ng salt. Ayan. So, ang laman pa naman niya ay madami pa. Ayan. So, madami pa naman. Ayan. And, yun. So, medyo tatagal pa naman siguro tong mga to. Kasi madami-dami naman siya. Ayan. Okay. So, yun guys. I hope nagustuhan nyo yung review ko ng Tekno Dishwasher. Marami pang ibang brand. Like I said, may nakita kong Elva. And then, of course, there's Maximus. So, depende na sa inyo. Hindi naman to sponsored. So, ano lang to, review lang. I hope nagustuhan nyo ang pag-review ko ng aming Tekno Dishwasher. And, super helpful to para sa mga mommies na katulad ko na no yaya. So, magkakaroon ako ng 90 minutes of me time. Ayan. So, yun. And, thank you for watching this video. And don't forget to subscribe to Liam and Danny's channel. Follow us on IG also at Liam and Danny or on my personal Instagram at Madam Leah. So, thank you and God bless. Bye-bye.